Hello everyone, this is Johanna and welcome to my first ever makeup tutorial. So in this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin ang aking medyo effort makeup look. So without further ado, let's start. So in today's video, gagamit lamang po ako ng mga local makeup brands. So tapos na po akong mag-moisturize. Hindi ako gaano naglalagay ng primer since I have the very dry skin. So ayoko nung masyado nagmamatify yung face ko. So, umpisahan natin sa foundation. So, ang foundation na gagamitin ko is this Maybelline Super Stay Full Coverage Foundation in the shade 220 or Natural Beige. So, ito siya. Ayan. And then, ang gagamitin kong sponge is yung Anakai Full Covered Sponge. Itong black. So, I highly recommend this sponge kasi sobrang lambot niya and super hindi siya nag-a-absorb ng mga makeup or foundation or concealer. So, I highly recommend you this. So, punta kayo sa kanilang official Shopee account. So, I hope may available pa kasi laging nagkakaubusan, lalo na yung color pink ata. So, ang ginagawa ko sa foundation, nilalagay ko muna siya sa aking kamay, sa likod ng aking kamay. Ayan. So, like mga 2 pumps. And then, I'll mix it like this. And then, dahan-dahan ko. So, of course, huwag niyong kalimutan sa liid. Konti lang. So, ayan, naubos na. So, I will blend it with the sponge. So, ayan, tapos na yung foundation natin. So, let's proceed to the concealer naman. So, ang concealer na gagamitin natin is from L'Oreal. So, ito yung bago nilang concealer. It's the Infallible Full Wear More Than Concealer. So, I think wala pa to sa mga mall natin dito sa Davao. So, na-order ko to sa Lazada. So, hindi ko lang sure guys ha, kung available na ba to dito sa Davao. So, I have 2 shades here. The Cashmere, which is this one, and the Nude Beige. Ayan. So, makikita nyo, mas darker ng kaunti si Nude Beige. So, una kong ilalapat sa aking under eye yung Nude Beige. So, para lang medyo pumantay kasi as you can see, maitim talaga yung under eyes ko. So, una kong ilalapat si Nude Beige and then si Cashmere para si Cashmere mamaya pang highlight na. So, pag open, ayan siya. Sobrang laki ng doe foot applicator na guys. Ayan. So, sabi nila, medyo kaparehas daw niya yung tart shape, ano yun? Basta ganun. So, ayan siya. Wait lang, bawasan ko ng kaunti. So, lagyan nyo lang. Guys, konti-konti lang kasi sobrang full coverage niya talaga. Ayan. So, kita niyo ba yung difference? Ayan. Maliwanag na ang buhay. Ayan. So, the other side naman. Ayan. So, after, ilagay na natin yung Cashmere. So, ang mangyayari sa Cashmere, parang pang-highlight na lang to guys. So, talagang konti lang ilagay. Again, ipapakita ko sa inyo yung doe foot niya, oh. Ayan. Sobrang laki, guys. So, konti na lang talaga. So, like, isang ganyan. Ayan, ipantay natin. Tapos, dito. And then, dito. Ayan. So, pang-highlight na lang. So, let's blend it again. Ayan. So, after the concealer, ayan, maglalagay tayo ng powder. Isiset ko siya gamit itong BYS na banana powder. So, gagamitin kong sponge or pang-apply is itong sponge pa rin ha. So, gagamitin ko lang yung likod na area.
Okay. And then, gusto ko din yung nilalagyan ko yung dito ko para mamaya pag mag-a-apply ako ng contour, ayan, so parang may ano na ako, may line na, may susundan na ako. Konti lang, hindi gaanong madami. Ayan. So, ang ginagawa kong line, yung galing dito, sa dulo ng bibig ko, pataas, yan. So, yan yung pina-follow ko. Okay. Okay. So, after that, let's do our contour. Ayan. So, ang pang-contour na gagamitin natin is from Vice Cosmetics. This is the Aura Contour For Sure. Ayan. So, eto, nabili ko din to Lazada. Like, nung unang labas niya kasi. So, syempre, wala pa agad dito sa Davao. So, Lazada tayo. So, ayan siya, guys. And gagamit tayo ng brush, of course. May mga fallout siya ng konti, pero okay na yun. Paarte pa ba tayo? Mura lang naman. At saka talagang maganda yung ano niya, ha. Yung color payoff niya. So, I think that's enough. Ayan. Sobrang effort na to. Yan. So, ngayon, gagamit ako nitong loose powder brush. Ito na yung gagamitin ko pang, tawag nito, ito na gagamitin ko pang tanggal nung, itong powder natin. So, this is from Miniso. Ayan, so, kung naghahanap kayo ng murang mga makeup tools, so, I highly recommended Miniso. And, ayan, blend na natin. Let's wipe it off. So, maglalagay tayo ng konting eyeshadow. So, ang gagamitin ko pang eyeshadow is yung contour na ginamit natin kanina. So, para lang magkakaroon ng warm color yung ating tawag dito, eyelid. Yan. So, konti lang, guys. Para naman hindi gaanong maputla yung eyelid natin. So, lagyan natin ng konting warm. So, tanggalin lang natin kung may mga nahulog or mga fallouts. Okay. So, next, let's do the blush on. So, ang ginagamit kong blush on is from Vice Cosmetics pa rin. So, this is the Aura Blush View Cone. Ayan. So, eto siya, guys. Ayan. So, asa na yun? Ang gagamitin ko is this Miniso multifunctional brush. Ayan. So, konti-konti lang, guys, kasi sobrang pigmented na tong blush na ito. Magugulat ka, besh, pag masyado mong dinabihan. O, see? Ewan ko lang kung nag-register agad, ah. Kikita niyo na ba? Ayan, o. Sobrang dami na nun. So, kapag nagba-blush ako, guys, from here, tinatawid ko siya sa aking nose bridge. Ayan. Then, that's it. And then, gamit ulit tayo. Kuha lang tayo ng konti. Para lang mag-blend siya lahat-lahat. So, next, let's do our eyelashes. So, ang gagamitin natin is from L'Oreal pa rin. Am I right? Yes, this is from L'Oreal Paris. It's the Voluminous Lash Paradise. So, ito guys, nabili ko din to sa kanilang official Lazada account kasabay nung concealer. So, since wala pa nga ito nung tinry kong bumili sa SM, wala pang available na ganito. So, I tried sa Lazada. And then, nakita ko din to. Ito kasi bago din nila ito eh. Ayan. So, as you open it, ayan o. Sobrang kapal din ng kanyang applicator. So, ang ginagawa ko guys, babawasan ko siya ng ganyan. So, after that, salamin. Hindi na ako nagka-curler kasi
okay naman na ako sa aking eyelashes. Alam niyo maganda dito, once ina-apply niyo siya, nagsispread out din yung mga buhok ng ano nyo, pilok nyo, ng mga pilukan nyo. Ayan oh. Hindi katulad nung ibang tawag nito. Mascara, yes. Hindi katulad nung mga ibang mascara na once nilagay nyo or nilapat nyo sa buhok ng pilukan nyo, didikit-dikit. Ito, maghihiwalay-hiwalay yung buhok ng pilukan ninyo. Ayun guys. So, nakita nyo kung gaano niya binuhay yung mata ko. So, let's proceed sa pangkilay. So, since I have the very blessed kilay na ika nga ng iba, ayan, so gagawin ko, ibabrush ko na lang sila pataas. And then, yung natira dito, yun na ang ilalagay ko. Guys, hindi ko sinasabing gawin nyo din yung ginagawa ko ha. Kasi hindi siya recommended na yung mascara ilagay sa kilay. Kasi nga, since waterproof ito, ang hirap niya tanggalin. So, may tendency kapag ilagay mo siya sa kilay mo, tapos buburahin mo, may tendency yung mga buhok ng kilay mo is matanggal. So, ako lang ito guys. So, trip ko lang talaga to. Matagal ko na itong ginagawa. So, ganyan lang guys. Ito yung mga bet ko na kilay. Yung bushy-bushy. Let's do the highlight. I have here the Wet n Wild na Coloricon Bronzer. Actually, bronzer nga siya, diba? So, mas bet ko lang din siyang gamitin as highlight. So, nabili ko to. Saan ko nga ba ito? Makeup Play, PH ata yun, dito sa Davao, sa may Rojas, malapit sa may Ateneo. So, this is an authentic Wet n Wild. Ayan. So, maglagay tayo ng konti. Ayan. Oh. Kita nyo ba yun? Kuminang agad. Bronzer siya, pero ginagamit ko din siyang pang-highlight. Kasi ayoko nung highlight na yung parang nakikita mo yung sobrang puti or sobrang yellow niya. Ito kasi ano lang, ma-brown-brown siya. So, sakto lang siya sa kulay ko na morena. So, ayan. Kapag nagbo-bronzer or pag nag-highlight ka, kailangan din daw ilagay mo sa highest points ng mukha mo. So, para ma-emphasize. Ayan. Dito din, sa taas ng lips. And then, konti dito sa may noo. Sige, let's just use this Maybelline na Super Stay Matte Ink. Guys, kapag bibili kayo na to, bumili kayo nung pangbura niya, meron sila nung pangbura mismo nito. Kasi pag gagamit ka nito, tas tatanggalin mo lang ng wipes or ng tubig, sobrang hikap niya tanggalin guys. Like, super stay talaga siya. Super nagtatagal siya sa inyong lips. So, konti lang ilagay natin. So, I think we're done. So, ipa-finalize ko lang lahat ng look ko and then I will be back. So, I'm back guys. Nakapag-bihis na ako and naiayos ko na din yung dapat ayusin. And this is our final look. If you want this video, please don't forget to press the like button, subscribe to my channel, and click beside the notification bell so you will get notified every time I have new uploads. So, thank you for watching guys. Bye!